What's up mga bossing? So, okay, andito na naman po tayo para magbukas. Dito naman ang inyong lingkod na si Boy Bukas, ang pambansang taga-bukas. So, ngayon ang bagong dating na to ay yung katawag na portable dehumidifier. So, dahil medyo malamig na ngayon, maraming moist sa loob ng bahay. I think this is the best way na para hindi masyadong maluma, lalo yung mga sapatos, yung mga damit. Siyempre, yung mga collection mo ng toys, right? So, ito, in-order ko ngayon sa AliExpress, and then susubukan natin. At bubuksan natin ngayon para matignan at ating subukan. Let's go! Okay mga bossing, bubuksan na natin itong dehumidifier. Sabi niya dito, air purifier, pero is portable dehumidifier. So yun nga, tama. Rechargeable mini dehumidifier. So, maayos, maganda yung nasa box talaga. Hindi yung basta na lang, pinadalang ganito. So, see, electronics product, motion for food, for wardrobe, almost for everything. So, yeah, voltage 100 to 240, 20 watts. So, I think, yeah, magagamit natin ito dito. Ayos. Buksan na natin. Galing nga pa ito sa AliExpress, ha. Actually, marami kayo makikita ganito ang halos ang itsura niya sa mga appliance store, pero sa totoo lang, ito lang yung lalagyan lang nila ng ibang pangalan para yan, ng branding lang. Pero ito yung pinaka niya, talagang generic niya, brand. Makita yung no name. So yeah, it's good for wet and dry. Plug into the socket about 12 to 15 hours. Renewable is finished when the crystals are in orange color. So, yeah. Let's see what else was inside. Yeah. Yung manual niya. Mukhang madali na maintindihan. So, ayos. Straightforward. So, manual. Yung kanyang plug. So, tignan natin siguro, try lang din natin saksak. How will it works? Konting natin. Oops. Bago natin makalimutan, tanggalin muna natin sa balot. Marami rin siya nung mga bilog-bilog na gano'n, parang silica gel sa loob. Ang tanong kung kailangan mong palitan yun every how long. Yun ang problema. Natin na-verify siguro kasi merong expiration din niya kung silica gel lang yan eh. Napalitan din dapat yan eh. Well, anyway, so saksak natin, tingnan natin how will it works. So ayun, hopefully date. Oh, is this rechargeable? I think so. Rechargeable. Oh my goodness. Hindi tayo nagbabasa eh. Kaya pala tataka bakit parang maano eh. So rechargeable siya, then pwede mo siyang iwan anywhere. So that's good. Saksak lang natin para makita nyo mga bossing kung anong mangyayari kung nasaksak na. Okay, saksak natin na. Okay mga bossing, siguro iwan muna natin siyang nag-charge, and then we'll see. Siguro pagka-charge na to, magiging green yung lights na yan. So yan yung indicator na fully charged na. So okay, iwan mo natin mag-charge, and then balikan natin. Okay,
Mas, so, ito na siya. After ng ating i-charge siya ng I think 12 to 15 hours. Yan, matagal na charging yung nga lang to kasi kailangan hintayin natin na maging orange talaga yung kulay ng mga silicone dito. O silicon. Ang tawag yata nila dyan. Yeah. So, yun yun. So, hintayin natin maging orange siya. And then, pwede na natin siyang bunutin sa saksakan. At, yun. Lagay mo na siya kung saan mo gusto ilagay. Sa drawer, sa kwarto, o saan mo gustong ma-dehumified para mabawas-bawasan ng moisture sa loob ng kwarto mo. Lalo sa mga displayan mo ng mga toys or mga collection. So this is perfect. So far, it's looking good and I think it's really working. So, yun. Okay. Ito na siya. Okay. So, muling pagbubukas mga bossing. Tulit si Boy Bukas. Ang inyong pamasang taga-bukas. Bye for now. Mga bossing, baka naman nagustuhan niyo po ang aking video, mga unboxing video at gusto niyo po ako suportahan at tulungan. Huwag niyo po kakalimutan i-hit yung subscribe button sa baba. At mag-comment po kayo kung ano pa yung gusto nyong i-improve natin, ayusin natin dito sa mga video natin mga darating pa. At kung meron po kayong gustong i-unbox na gusto nyo makita kung ano talaga ang laman, i-comment nyo lang po sa baba. Para po tayo para siguro sa next video, magawa natin ng unboxing video. So, yun lang po. Sa susunod na pag-unbox natin, magkita-kita po tayong lahat. Don't forget, thank you.